Kuyugan din ako si Ate Marielyn Kumbao. Manlakaw mi guys, kay mo order siya. Kung sa order ni mo day? Lechon package, knock up. Ha? Lechon package? Knock up. O sige pagdali, uy bayri ha. Bayri kay mauwaw yung taon kuyot. Makuyog-kuyog kunin mo niya di ka mo bayad. Gaya na rin Maria ko eh. Maria Makiling. Mabisot ko dyan. Ha? Sabi mo una. Una sa pangalan ng pinakpan. Kasi ganyan ko. Gunit, mugot. Dala. Si Madam Ana kayo. Okay, dito ganun ang Sa YouTube man.